Habang inaakay ito ni Emilio, sinabihan naman niya si Upal na wag na masyadong mag-alala sa kalagayan ni Tandang Uban, gawa ng kusang maghihilom ang sugat nito dahil sa bisa ng mutya ng San Telmo. Paglapit niya sa kinaroroonan ng kanilang lolo, nadatnan niya itong napakalalim ng paghinga habang patuloy na humihingi ng tulong sa kanyang mutya. Upal, kumalma ka lang. Hindi basta-bastang namamatay ang nagtatanga ng mutya ng San Telmo. Maghintay lang tayo. Sigurado akong maya-maya, mas magiging malakas pa yan sa isang kalabaw. Wika ni Emilio. Nang marinig ito ni Upal, dahan-dahan naman niyang tinulungan ang kanyang lolo na makatayo. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nilang lumabas na sa lagusang yon sa kadahilan ng unti-unti na nilang nararamdaman ang pagkaguho ng lugar dahil sa pagkamatay ng mga gabunan. Napansin kasi nilang ang baryong kanilang kinaroroonan ay nasa loob ng ibang dimensyon na palaging nakakonekta sa mundo ng mga tao. Habang kasalukuyan nilang binabagtas ang pasilyo, panay naman ang kanilang pag-ilag sa mga bato na patuloy na bumabagsak sa kanilang dinaraanan. Maya-maya pa, nagawa na nga nilang makalabas sa lugar at kasabay nito ang mabilisan nilang pagbalik sa tahanan ni Tandang Uban. Pagdating nila doon, iniutos sa kanila ng matanda na mag-init ng tubig sa kalan. Gawa ng labis ng pagkauhaw ang nararamdaman nito. Nang marinig ito ni Emilio, dali-dali naman siyang nag-init ng tubig alinsunod sa sinabi ng matanda. Pasensya ka na, Emilio. Kailangan ko talaga ang tubig na yan para sa aking madali ang paggaling. Wika ni Tandang Uban. Ayon kay Tandang Uban, kaya nais niyang uminom ng maligamgam noong mga panahong yon sa kadahilanang nagtataglay ito ng mga gamot na siyang mabisang nagpapalakas sa kanyang mutya ng San Telmo. Doon na kasi nakahanay ang kanyang lakas ng pangangatawan sa kadahilanang masyado ng mahina ang kanyang mga buto upang gumawa ng mga bagay-bagay. Matapos mailahad ni Tandang Uban ang bagay na yon, doon napagtanto nila Emilio na pinipilit na lamang pala ng matanda ang makipaglaban alang-alang sa kanilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, muling sumigla ang katawan ni Tandang Uban dahil sa pag-inom nito ng pinainit niyang tubig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanila ng matanda na tapos na ang kanilang misyon sa lugar. Kinakailangan na nilang bumalik ng tago nang sa gayoy mamuhay na sila ng normal at malayo sa kahit na anong kaguluhan at digmaan. Pasensya na ho kayo, Tandang Uban. Subalit hindi pa po namin masusunod ang inyong kagustuhan. Bagaman napaslang na namin ang grupo nila Alejandro, hindi pa rin kami maaaring tumigil dahil alam namin sa aming mga sarili na kukonti pa lamang ang puwersa ng mga demonyong aming nasusupil. Siguro ho, kapag nakaramdam na kami ng pagiging kontento sa aming ginagawa, yun pa lamang ang panahon na kami ay titigil. Wika ni Emilio. Hindi ako tumututol sa mga bagay na inyong nais gawin, Emilio. Ang sa akin lamang, maghihintay pa ba kayo ng panahon na isa sa inyo ang mamatay bago kayo tumigil sa inyong ginagawa? Tandaan ninyo, walang ibang sisisihin sa magiging resulta ng inyong pakikidigma sa mga aswang, kundi kayo mismo. Sagot naman ni Tandang Uban. Hindi naman sa wala kong tiwala sa inyo. Sinasabi ko lang na hindi lahat ng mga aswang ay mahihina, kagaya ng mga nakakaharap natin dito. Bibigyan ko lang kayo ng halimbawa. Ang lahi ng mga Magindara, kinakatakutan ng ating angkan. Hindi dahil sa meron tayong mahihinang dugo, bagkus ay masyadong malakas ang ganoong uri ng nilalang sa kahit na anong aspeto ng pakikipaglaban. Dagdag na payo ni Tandang Uban.
Matapos marinig ni Emilio ang sinabi ng matanda, agad namang napukaw nito ang kanyang natutulog na pagnanais na lumaban. Kahit anong panganib ang sinasabi ng kanilang lolo noon, tila ba hindi ito sapat para sa kanyang isipan upang sila ay mapigilan. Tandang Uban, saan ho ba namamalagi ang mga Magindara? Seryosong tanong ni Emilio. Bakit iho? Pupuntahan niyo ba? Nako, huwag niyo nang subukan. Masyadong mapanganib. Kapag ginawa niyo ang bagay na yan, pasensyahan na lang na wala ako sa kapasidad para lumaban. Ni hindi na nga ako matunto ng dahong ibinigay ko sa inyo. Ano pa ang silbi ko? Nako, mamamatay lang ako roon. Sagot naman ni Tandang Uban. Nang marinig ito ni Emilio, pinilit niyang gawin ang lahat para mapaamin ang matanda. Nangako naman silang hindi nila ito sisisihin sa mga mangyayari sa kanila dahil yon ang kanilang sariling kagustuhan. Ilang minuto pa ang lumipas, napilitan nang ang ilahad ng matanda ang kinaroroonan ng mga Magindara dahil sa pagpupumilit ng mga ito. Kahit hindi bukal sa kanyang loob na ilahad ang kinaroroonan ng mga ito, pinilit niya pa rin ito alang-alang sa paghihiganting nais ng dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalahad ng detalye, inihabili niya sa magkapatid na kapag dumating sa puntong nasusukol na sila ng mga serenang aswang, huwag silang magdalawang isip na tumalon sa tubig at mabilisang tumungo sa ibayong pangpang. Bagaman may dugong serena ang mga ganoong uri ng nilalang, hindi sila nito mahabol sa ilalim ng karagatan dahil sa iyo ng kahinaan ng mga ito sa oras na sila'y nakapagpalit ng anyo. Ayon pa kay Tandang Uban na ang iilan sa mga Magindara kayang bumuhay ng mga aswang gamit ang kanilang mga itinatagong lihim na karunungan. Iilan lamang sa mga Magindara ang nakakagawa ng bagay na yon sa kadahilan ng hindi lahat sa kanila ay kayang paghusayan ang paggamit dito habang sila'y bata pa. Dagdag pa ni Tandang Uban na ang mga Magindara na nakakagamit ng ganoong kakayahan, yon ang namumuno sa kanilang angkan. Nagtatangan din ng mga hindi pangkaraniwang lakas ang mga ito, kung kaya't kinakailangan nila yung iwasan sa kahit na anong uri ng duelo. Matapos marinig nila Emilio ang sinabi nito, halos hindi sila tuluyang makapaniwala sa mga bagay-bagay na kanilang narinig. O ano? Itutuloy niyo pa ba ang nais ninyo? Sinasabihan ko kayo na bumalik na lang sa inyong dating tahanan. Mag-umpisa kayong muli. Hindi pa naman huli ang lahat. Marami pa kayong mga bagay na maitutulong sa inyong komunidad, lalong-lalo na sa inyong mga sarili. Kung buhay ang mga magulang ninyo, paniguradong hindi kayo pahihintulutan sa inyong mga kagustuhan. Wika ni Tandang Uban. Kung buhay pa ho. Kaso, wala na sila. Patay na. Wala nang magpapayo. Yun din naman yung dahilan kaya ginagawa namin ang bagay na to. Nanlulumong sagot naman ni Emilio. Nang marinig ni Tandang Uban ang sinabi nito, ninais na lamang niyang manahimik sa kadahilan ng labis niyang nararamdaman ang kalungkutan ng magkapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa si Tandang Uban kundi ibahagi ang kanyang mga nalalaman tungkol sa mga Magindara. Nang marinig nila Emilio na nanananahan ang karamihan sa mga ito sa islang namamagitan sa Siargao at Dinagat, agad naman nila noong pinag-usapan ang kanilang gagawing paglalakbay. Kinausap niya muna ng masinsina noon si Upal nang sa gayoy magawa din niyang malaman ang kinikimkim nitong saloobin. Nakahanda naman noon si Emilio na ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay kung sakali mang hindi na sumama ang kanyang kapatid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala namang nakitang pagtutol si Emilio kay Upal.
Bagaman kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang pag-aalangang sumama, labis pa rin ang kanyang tuwa sa kadahilanang pinili pa rin itong sumunod sa kanya. Kuya, susundin ko ang lahat ng inyong gusto. Hindi tayo maghihiwalay hanggang dulo. Pangako yan. Wika ni Upal. Salamat naman, Upal, dahil patuloy mo akong sinusuportahan sa aking kagustuhan. Hayaan mo, pagkatapos ng misyong ito, babalik na tayo sa Tago. Doon na tayo maninirahan hanggang sa tayo'y tumanda at mamaalam sa mundong ibabaw. Gagawa din tayo ng ating mumunting negosyo para naman kapag dumating ang panahong magtatayo ka na ng sarili mong pamilya, hindi na kayo maghihirap. Sagot naman dito ni Emilio. Matapos ang kanilang pag-uusap, tanging paggabay na lamang ang nagawa ni Tandang Uban sa nais mangyari ng magkapatid. Hindi na niya ito pinagtangkaan pang pigilan, gawa ng alam din naman niya sa kanyang sarili na desidido na ang mga ito sa kanilang gagawin. Sa pagsapit ng gabi, tanging silang tatlo lamang ang naghinagpis sa pagkawala ng kaibigan ni Tandang Uban. Inilagay nila ang bangkay nito sa sala ng kubo nang sa gayoy magawa nila itong mabigyan ng mga panalangin para sa ikatatahimik ng kaluluwa nito. Habang taimtim na nananalangin sila Emilio, kitang-kita nila kung papaano yon iyakan ni Tandang Uban na para bang napakalalim na ng kanilang pinagsamahan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagtapos ang kanilang panalangin para sa namatay nilang kasama. Bagaman pagod na noon si Tandang Uban, nagboluntaryo itong magbantay sa bangkay hanggang sa pagsapit ng umaga. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't maging sila Emilio ay wala ding tulog buong magdamag. Sinisipat-sipat nila kasi noon si Tandang Uban para naman kahit papaano'y magawa nilang makita ang mga pinaggagawa nito. Kinaumagahan, habang papasapit pa lamang ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang nagbubungkal ng lupa sa bakuran ni Tandang Uban upang ihanda ang libingan ng kanilang napaslang na kaibigan. Silang magkapatid na noon ang nagboluntaryong maghukay ng lilibingan nito nang sa gayoy makapagpahinga naman kahit papaano ang matanda. Ilang oras pa ang lumipas, nagawa na nga nilang mailibing ang bangkay ng kanilang kasama sa pinakagitnang parte ng bakuran. Doon ay nilibingan yon ni Tandang Uban ng buto ng nara nang sa gayoy magkaroon ito ng palatandaan. Habang pinagmamasdan nila ang puntod ng lalaki, nananatili naman silang walang imik upang pakiramdaman ang kalungkutan ng mga nilalang na nakapaligid. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nila Emilio na bumalik na sa tahanan ni Tandang Uban para makapagpahinga. Kinahapunan, paggising nilang dalawa, nagpaalam sila sa matanda na mag-iikot-ikot sila sa baryo. Nais lang kasi nila noong magpahangin at sumilay ng mga magagandang tanawin. Hindi naman sila noon pinigilan, gawa ng wala naman silang dinalang kahit na anong sandata na maaaring gamitin sa pagpaslang ng mga aswang. Mag-iingat kayo. Bago sumapit ang 6:00, bumalik na kayo rito. Kakain tayo ng ating panghapunan. Bili ni Tandang Uban bago umalis ang dalawa. Nang marinig naman ito ng magkapatid, tumangulang naman ito habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Sa pagdating nila sa baryo, doon nila nasilayan ang mga masasayang bata na naglalaro. Karamihan sa mga ito ay kakagaling lang sa eskwela, kasama ang kanilang mga kaibigan at kakilala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa mga bata, doon nila napagtanto na may masaya rin palang bayan ang dinagat sa kabila ng mga pugad roon ng demonyo. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, muling tinahak nila ang daan papaikot ng baryo. Sa kanilang paglalakad,
napakarami nilang nakitang mga tindahan na nagbebenta ng kung ano-anong mga pagkain at kagamitan. Hindi naman sila nag-abalang tumingin sa mga ito, gawa ng kakarampot na lamang ang kanilang mga salapi na itinatago. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan sila Emilio sa kanilang paglalakad nang makasilay sila ng dalawang magkatabing bahay na merong napakalansang amoy. Napakadumi din ng paligid nito at animoy walang tao roon ang naninirahan. Dahil sa kanilang mga nakita, napagpasyahan naman nilang magtanong sa mga nakasalubong nilang taga roon upang magawa nilang malaman kung sino ang pamilyang nanananahan doon sa bahay. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang magsasakang dadaan sa lugar na siya namang mabilisan nilang pinahinto para tanungin. Manong, kilala niyo ho bang nanananahan dyan? Tanong ni Emilio. Abay sila, using ba ang tinutukoy mo, iho? Nako. Huwag mo na silang pagtangka ang kausapin. Mga baliw ang naninirahan sa bahay na yan. Bueno, mauna na ako ha. Marami pa akong gagawin. Sagot naman ng magsasaka. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Nang maiwan sila Emilio sa lugar, ninais nilang pagmasdan ng buong paligid sa pagbabakasakaling magagawa nilang masilayan ang mga taong nanananahan doon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napakubli sila Emilio sa isang puno nang masipat nila ang pagbukas ng pinto ng bahay kung saan dali-dali din namang lumabas ang isang lalaking napakadungis ng katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, napansin nila itong umaamoy-amoy sa hangin na parabang hinahanap nito ang kanilang mga bakas sa paligid. Bigo namang matuntun sila ng lalaking yon sa kadahilanang nag-usal si Emilio ng sabulag upang maikubli ang kanilang mga presensya. Maya-maya pa, bumalik na sa loob ng bahay nito ang lalaki habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Nang makahanap naman sila Emilio ng pagkakataong lisanin ang lugar, agad naman nila itong ginawa. Nang sa gayoy hindi sila makita ng mga nilalang. Pagbalik nila sa tahanan ni Tandang Uban, binigyan naman nila ito ng abiso ukol sa kanilang gagawin kinagabihan. Hindi naman noon tumutol ang matanda sa nais nilang gawin sa kadahilanang alam nitong para yon sa ikabubuti ng mga taong naninirahan sa baryo. Matapos mapag-alaman ni Tandang Uban ang kanilang gagawin, dali-dali naman itong kinuha ang kanyang buntot pagi habang nagsasabi ng, Sasama ako sa inyo. Wala naman akong gagawin dito eh. Nang marinig nila Emilio ang sinabi nito, tumawa lang naman silang dalawa ni Upal habang kinukuha ang kanilang mga lagaraw. Sa pagsapit ng takip silim, kasalukuyan na silang naghahasa ng kanilang mga sandata bilang paghahanda sa kanilang gagawing pananaga. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang pumasok ng bayan upang maisagawa ang kanilang mga plano. Habang naglalakad sila sa lugar, napansin nilang marami pang mga tao ang nasa labas na abala sa pamimili ng kanilang mga uulamin. Hindi naman yun pinansin nila Upal sa kadahilanang iisa lang ang kanilang pakay sa lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga silang dalawa sa magkatabing bahay na pinaghihinalaan nila Emilio na bahay ng mga aswang. Pansamantala muna sila noong nagkubli sa harapan nito nang sa gayoy hindi sila matunugan ng mga nilalang. Habang paunti-unting binabalot ng kadiliman ang buong paligid, doon nila nasipat ang pagsindi ng mga gasera sa bahay na kanilang pinagmamatyagan. Pagsilay nila sa mga taong naninirahan doon, nakita nilang humigit kumulang sa 10 katao ang nanananahan sa bawat bahay ng pinaghihinalaan nilang aswang.
Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, mas lalo pa nilang pinag-igting ang kanilang pagmamasid upang masigurong wala na silang nakaligtaang impormasyon ukol sa mga ito. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, panay na ang kanilang pagrinig ng mga alulong ng aso sa paligid, indikasyon na nakakaamuyo ng presensya ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila napansin na wala ng tao ang nasa labas ng bawat bahay, hudyat naman ang kanilang pag-atake sa pugad ng mga aswang. Walang sabi-sabi, agad namang nagsitayuan sila Emilio at marahang tinahak ang daan patungo sa bakuran ng mga nilalang. Bago pa man sila makarating sa pintuan ng bakuran ng mga ito, agad naman silang sinalubong ng mga binatang hubot-hubad at nakatingin sa malayo. Maya-maya pa, doon nila nakita ang paglabas ng isang lalaki sa loob ng bahay kung saan meron itong daladalang talibong sa kanyang kanang kamay. Sa puntong yon, pansamantala namang itinigil nila Emilio ang paglalakad upang mapakiramdaman ng buong paligid. Magandang gabi. Maaari bang malaman ko ano ang pakay ninyo? Tanong sa kanila ng lalaki. Wala naman ho kaming pakay, Ginoo. Magtatanong lang sana kami sa inyo kung ito ba ang bahay ni Using. May pakay ho kasi kami sa kanya. Sagot naman dito ni Emilio. Nako, ipagpabukas nyo na lang ang pakay ninyo. Marami kaming ginagawa ngayon. Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad papalapit sa bakod ng bakuran ng bahay. Doon ay kampante niyang binuksan ang kahoy sa pinto nito kung saan labis naman yung ikinagalit ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, pumasok na din doon sila Upal nang sa gayoy magawa nilang mabigyan ng tulong si Emilio sa oras na sumugod na ang mga aswang. Dahil sa kanilang ginawa, kung kaya't mas lalong umapoy sa galit ang lalaki na para bang labis na pang-iinsulto ang naramdaman nito. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang bigla silang sinunggaban ng mga binatang nakatayo, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay doon nila Emilio, agad naman nilang binunot ang kanilang mga lagaraw at walang pagdadalawang isip na pinagtatataga ang mga aswang. Kahit may mga baluting tangan ang mga ito, wala yung panama sa kanilang mga sandata at mutya. Halos minuto lang noon ang itinagal ng mga aswang bago sila tuluyang nalipol ng magkapatid. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, marahan namang lumapit si Emilio sa lalaking kanyang nakausap habang nagtatanong ng, "Ngayon ho, maaari na ho ba namin kayong makausap?" Nang akmang sasagot na ang lalaking yon sa kanyang tanong, bigla na lamang yung napasigaw ng mabilisan itong sinugod ni Emilio at kasabay nito ang walang awa niyang pagtarak ng kanyang kampit sa leeg ng nilalang. Pagdating nila sa dingding ng bahay ng mga aswang, bigla namang tumigil ang paghinga ng lalaki, hudyat na tuluyan na itong napaslang sa ginawang pag-atake ni Emilio. Pagbunot niya ng kanyang kampit sa leeg nito, mabilisan namang bumagsak ang katawan ng lalaki sa lupa at kasabay nito ang pagsenyas niya kay Upal at Tandang Uban na papasok na sila sa loob ng tahanan. Habang nasa kasagsagan sila ng paghalughog ng bahay, wala naman sila doong nakita, maliban sa iilang mga kagamitan na karaniwang ginagamit sa pagpapasunod ng mga ordinaryong nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang lumabas sa bahay na yon para tunguhin ang kapitbahay nila Using. Alam nilang may mga aswang doong nagtatago, kung kaya't napagpasyahan nilang puwersahang pasukin na lamang ang tahanan nito. Sa pagpapatuloy ng ginagawang pagwasak nila Upal sa entradang pinto ng bahay, bigla naman sila noong natigilan
nang masipat nila ang isang dambuhalang baboy na papasuwag sa kanilang kinaroroonan. Subalit bago pa man yung tuluyang makalapit sa kanilang kinatatayuan, agad naman yung napigilan ni Tandang Uban sa pamamagitan ng pagpulupot sa leeg nito ng kanyang latigo. Habang patuloy na nagpupumiglas noon ang dambuhalang baboy, mabilis na namang nag-usal ng pamako si Emilio at kasabay nito ang kanyang pag-ihip patungo sa kinaroroonan ng baboy ramo. Halos kisap mata lang noon ang naging pagitan nang tuluyan itong bumagsak sa lupa habang nangingisay. Hinayaan lang naman ito nila Emilio. Gawa ng alam nilang kahit ano pang gawin ito, napakalabo nitong makatakas sa kanyang mga pamako. Maya-maya pa, tuluyan na nga nilang nabuksan ang pintuan ng bahay at kasabay nito ang pagsiliparan ng mga aswang sa buong paligid. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't napilitan silang dalawang umatras habang patuloy na pinagtatataga ang iilan sa mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kwento, nalalapit na ang huling islang pupuntahan nila Emilio. Okay, dito sa panapos ng episode na to, dito ko na nakikita-kita yung finale. So, para hindi kayo mabitin, sunod kagad natin yung 24. After ng 24 siguro, mga 7 episodes na lang tayo. Pasensya na ako may kahol ng tuta kasi gising sila lahat ngayon eh. Pero yun nga, sunod kagad natin yung 24 para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.